night of your favorite Christmas music, performed by orchestra and choir. Let's come together and celebrate the season. The concert is on Friday, December 5, 2025 at Stadia Hall 3. Tickets are selling fast, so get yours today at St. John's Parish Office. Look for Miss Maya Gabanan. Let yourself be swept away by a majestic performance of classic carols and festive favorites, all set to the theme of hope and unity. Bring your family and friends for an evening where music becomes a bridge and we harmonize our hearts as one. The Symphony of Hope Christmas Concert. Your holiday magic starts here. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa programa mangiter nadalan at saray ay sa kiyan linawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay kaulop tan kaantabay susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani lignaay babalay naringlan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan lignaay babalay. Good morning! Naibagal daw bigat kada kayo amin apo.
Maabig Yakabasan, Pangasinan, Dagupan. We are back. Harangan man ng sibat. Siyempre, paparuntal tilalamot iray balita issue at komentaryo ni Bakar at Sari Matuan. Liknaay Balay! Siyempre, kalop kanta bayo, sare kapaborito yo, amigo yo, RJ Bira Jimenez at your service, always. Taan say magtarilingkor, magtaryon na kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kauloptan kanta bay timot. At the technical side at ating tanagagik ang gapay orom. The only one, alunlunagad puso ng Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Agaw nata na Martes at ating tanagagik kung paano nalilingon kayo Agaw na Martes natin, petsa 9 taon at bulan na Disyembre taon 2025, tanad karuman. At holiday. Holiday, ang gapoy loob. Lapod sa may pangisilibra tayo na Immaculate Conception. Immaculate Conception at ating tanagagik. Kaya pala, Concepcion yung pangalan ng biyanan ko. Happy birthday na dyan sa Amerika. Okay. Kasi Concepcion ang kanyang pangalan. Birthday niya kahapon. Happy pala. birthday po. Okay. At Concepcion. maraming nalito. Yung ang kasama ko na papasok ngayon, ang sinut niya yung uniforme pang Lunes. Ala na, nakasakay na Nag-explain na lang. Nag-explain. Siguro talusable. Oo, kasi Ako rin Kala ko yung body yan. clock, di ba? Parang mandip ba ngayon? Parang ganun. Oo. Feeling na una kang papasok sa unang linggo, di ba? Sa linggo, di ba? Yes, Unang araw. Kala ko Lunes, yung pala Tuesday today. And because it's Tuesday, effective today. Ay nako. Masauliran to. Bukor to timagoy. Masaul kayo Sa diesel, ang gapoy gimalawya presyo. As is, steady, untan mo at kerosene. Pero sa gasoline, Ay, so 1 sila. peso and 20 centavos per liter. Nanimbanag, Increase. nandikrisira sa gasolina. Imatagay na 20 centimos. Natalamot, gasolina labat. Aking kasi. Lugi ta. Lanti, katoy ibabaga mo at kapaborito dyan, tulatan, walay pipiliin nyo kung ito. Walay pipiliin nyo, bali-bali pa ni mat may betul na panaunay. Yung betul. Nang ninyo sa ibabaga na pag-asa sa temperatura tayo makalik na tayo sa rimanong tumbok iran agaw na yarin nung lagsab ng gad atay 7.9 degrees centigrade. Bagyo. Sigatila wala bagyo. Lanti. Speaking of Baguio, good morning kay Insan Rose Smith dyan sa Baguio City. Sigurado ang betul-betul ditan natan. Foreigner. Oo. Ang mister. Mister. Okay. The mister is an American citizen, a retired military service officer. Kaya Morning. good morning. Maganda umaga po sa inyo. At gamanon tanatatong tanagagik at ang putang balot ray issue at sa yaay subulan na Disyembre agagik. At Manlalwag ni. sa kulanti, bali-bali may selebrasyon na sa may Immaculate Conception karuman. Sa isakri at sa may mabata-batar, ya bali-balin mensahe na sa Immaculate Conception. May balikas ng Inan Maria Kapaborito RJ, ya I am the handmaid of the Lord. Handmade. Siya at sakay ya aripon na Diyos ya katawan. Sa ikwang ko bali-bali sa mensahe tutan. O ila kumon, yawalare public official, ya akimi sa karuman kapaborito AJ, tapian natatalusan dan maong. Si Karay Aripon, noong balay. Yes! To serve and protect the people. That they are the handmaid of the people. They are the handmaid of the people, not the people not them, not the people serving them, but they should be serving the people because they are the handmaid of the people. Yes. Pero baliktad ata Yun lang kapaborito. Yung mga pangsariling interes ang inaatupag, ang iniisip. So tama ka, sana narinig nila yan at
na antaan-datan, nakabatan-datan. Mm. Tanusatan so isa puso't isa isip ng ating mga namamahala, walang problema. Takot day man takaw, Ay on. takot day man gawa liwa. Yes. Kasi wala tanya masagrado lanti. Mm-mm. Ya panuntunan. Yes. Pero ala Ay. dami atang ang angkan ni Lucifer Di ba? Say kung kulang ti ka paborito, RJ. Mm. They being the handmaid of the people, dapat say manunan konsiderasyon da, they should practice yung legal maxim na salus populi est suprema lex. Oy, Ah. ano ibig sabihin yan? Salus populi Teka, est suprema lex. salos Mm. Buti, hindi mo inulit. On. Salos lang. Oh, salus lang. Mhm. Salus At populi. hindi mo binaliktad. Yes. Okay. Di ba tao? Aliwan A. Okay. Salus populi est suprema lex. Say kabalik santutan ka paborito. Anjay, the welfare of the people is the supreme law. Mhm. The welfare of the people is the supreme law. Ya nepag nunutan da ka paborito ajay idandan nay so na konsiderasyon so kanepugan na saray tuto. Yasi nga sayay. So abit la talanan saman kapaborito ajay ay so paplanon dan ikukungkung da ya pangipaalagay na sa kaya nuclear plant. Udluyag tayon Pangasinan. Mhm. Wa abasa yula iman so talindag ko ang kapaborito ajay tawala so ipimaway ya sa may sulat letter manlapod sare obispo Oh. udluyag na Pangasinan Mhm. ya kukontraandatan kapaborito ajay so sa hatay plano ya pampaalagay na say nuclear plant at luyag tayon Pangasinan. Kinda ko kontra day ta makatipid tayo kuno kuryente at satan. Antoy basian na pangokontra. Wala may impala pagdaran basian kapaborito RJ. Mhm. At no narumog ko man susamay impose da at babasaan ko jay kapaborito RJ. Mhm. So samay talindag nasay simbaan ni Paakarat Satan ta insave ko man Mhm. tapyan jaruntan at naulit talamat. Yes, tasaksaki kasi ipapatalos da at sa balay. Kanyan wala raman so unso suporta at sa tanya plano because at sa pay pagkagamor tayo na cheaper energy may source na kuryente makatipid tayo kuno. So antak ya rason na sara may pupursige na sa tay nuclear power plant. Pero aga kasi delikado tanta may danem itself. Nuclear. Yes, actually Makapatagtakot. no basang kuya so sa may sulat mismo nasaray pigaran diocese yan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ano miran diocese kapaborito ajay. Oo. A pastoral letter on. Kay Balajay Pangasinan. Katutan lang ti si kukungkong. Si antang iunahan ditan Labrador, di man Si katuman si ko-consider da. Wala laray ginagawa dan meetings with the people dyan sa bayan ng Labrador. Tama yan, social acceptability. Yes. But of course, the general population of Pangasinan has not yet been consulted with that, kapaborito Ajay. Okay. Because you are not just speaking about a one town. Yes. Because this is the Labrador is part of the whole province of Kanya Pangasinan. nata may babagam sa boses na karakalan, magyaro, magnayon. Yes. Vox Populi, Vox Dei. Di ba? Sekwento dyan sa may pastoral letter da. A pastoral letter from the Archbishop and Bishops of the Metropolitan of Lingay, Dagupan on the proposed construction of nuclear power plant in the Diocese of Alaminos. December 4, 2025. Dated December 4, 2025. Sekwento dyan, andok ko ya pero basan ko ng tiraminti ka paborito. Okay, go ahead. Dear brothers and sisters in Christ,
creation walks with eager longing for the revealing of the children of God. This is a Bible verse under Romans chapter 8 verse 19. We, your pastors, write to you today with profound concern regarding the recent proposal to construct a nuclear power plant in western Pangasinan. In light of the Church's moral teachings, the tragic lessons of history, and the urgent call to environmental stewardship articulated by Pope Francis in Laudato Si, we feel a solemn duty to offer moral guidance on this critical issue. It is especially critical now in the aftermath of Typhoon Oan, where our entire province is declared under a state of calamity, with 233,232 of our brothers and sisters affected by this disaster. There is no greater time to come together and stand against any form of destruction that will harm the poor and the vulnerable the most. Our nation is blessed with abundant renewable energy potentials like solar power. We are also highly vulnerable to natural disasters situated on the ring of fire and frequently struck by typhoons and earthquakes. These realities compel us to exercise extreme caution and prudence when considering energy sources that carry irreversible long-term risks. In formulating our position, we draw strength and wisdom from the experiences of our brother bishops in Japan, who have lived through the devastation of both atomic weapons and the Fukushima nuclear disaster. Their witness is a powerful reminder of the potential for human vulnerability in the face of immense technological power. Lessons learned from Fukushima and the Japanese bishop's call. Following the 2011 Fukushima catastrophe, the Catholic Bishops' Conference of Japan made a clear prophetic call for the immediate abolition of nuclear power plants, citing the insoluble dangers it presents to life, livelihoods, and the environment. They reminded us that when faced with such an unprecedented catastrophe, we must recognize the limits of human wisdom and knowledge. The Japanese bishops, in their message to the 10th anniversary of Fukushima, renewed their commitment to protect life, the motto of Pope Francis' 2019 visit to their nation. They concluded that nuclear power generation is fundamentally incompatible with the vision of a symbolic society that respects all life without exception. Furthermore, our Japanese and Korean brother bishops have jointly and strongly opposed the dumping of even treated radioactive water into the ocean, emphasizing that once radioactive materials is released into the marine environment, it is irreversible and causes greater anxiety and damage to people around the world. Their message is clear. The long-term consequences of nuclear accidents and waste management pose a threat that overrides the perceived short-term benefits of this energy source. We must heed this warning. Mas malaki ang perwisyo kaysa sa benepisyo. While acknowledging that the Church has no definitive mandate against civil nuclear energy in principle, the beloved Pope Francis has consistently stressed the paramount importance of safety, prudence, and stewardship for future generations. During his visit to Japan, the Holy Father expressed significant personal wariness. He stated he would not use nuclear energy until total security could be guaranteed, a level of safety that he believes has not yet been achieved. This highlights a principle of prudence
the potential for a huge disaster demands that we prioritize human safety and environmental protection above immediate economic needs. His encyclical Laudato Si urges us to transition to alternative and renewable energy sources and to engage in intergenerational solidarity, recognizing that the world we receive belongs to those who will follow us. A purely utilitarian view that prioritizes efficiency now at the cost of long-term risk to future generations is contrary to justice. Drawing upon these teachings and the local context of our islands, we, your Archbishop and Bishops of the Church in Lingay and Dagupan, declare our opposition to the construction of a nuclear power plant, not in Pangasinan, not anywhere else. This is our position which we invite you to study too and adopt as yours. Nita na. Vulnerability to disasters. Yan. Our geographical reality makes nuclear facilities an unacceptable risk. The potential to a catastrophic accident caused by a major earthquake or a super typhoon far outweighs any projected energy benefits. The location of the proposed nuclear plant is dangerously near the East Zambales fault line, and after the catastrophic damage of a series of earthquakes in Visayas this year, it is only prudent to disallow any additional risk near fault lines, especially one as irreversible as a nuclear disaster. The problem of irreversible waste. We have no secure long-term solution for radioactive waste that remain deadly for thousands of years. We cannot in good conscience burden future generations with this lethal legacy. The call to renewable energy, the path of true, sustainable, authentic development lies not in a risky technology of the past, but in embracing the abundant renewable energy sources God has provided for us. This aligns with the Church's strong emphasis on environmental stewardship. We are blessed with an abundance of renewable energy potential, and the solution to our energy woes exists in strict and urgent implementation of the Renewable Energy Law, which has been in effect since 2008. The solution is not in building dangerous technologies which would bring more profit to private corporations, but put our people in harm's way. We echo the Japanese bishop's conviction that we must prioritize the protection of all life. The potential for a nuclear disaster puts millions of lives and our precious natural environment at immediate and long-term risk. The Philippines is an agricultural country with rich biodiversity that creates ecological balance, and any more damages to our already fragile ecosystems will affect our lives, livelihoods, and the economy. We urge our government officials, policymakers, and all Filipino people to choose the path of prudence and sustainability. We must invest heavily in renewable energy infrastructure that ensures safety, resilience, and true long-term development for our people. Pangasinan is not ours. We owe future generations to keep Pangasinan safe from the disaster of a nuclear catastrophe. The risks are greater than the benefits. Buhay muna bago ang kwarta. Tao muna bago ang lahat. Aanhin ang benepisyo kung mas malagim ang perwisyo. Choose life that you and your children may live. Let us pray that the Holy Spirit guides us toward choices that honor our Creator and protect our common home for generation to come. In the service of the Church of the Poor,
Most Reverend Socrates B. Villegas, Most Reverend Fidelis B. Layog, Most Reverend Daniel Presto, Father Jetty Ferrer, Most Reverend Napoleon Sipalay, Most Reverend Jacinto Jose, and Most Reverend Prudencio Andaya. Coming from the Diocese of Lingay and Dagupan, San Fernando La Union, Alaminos, Ordaneta, Cabanatuan, and as far as Nueva Ecija. So yun po yung stand ng mga bishops po natin mga kapaborito. Sabi Dukay, nga nila, yes, Mhm. Dukay. Sabi nga nila kapaborito Ajay, ang Pilipinas kasi sakop ng Ring of Fire. Mhm. Yung Ring of Fire na sinasabi po natin mga kapaborito, yun po yung mga fault lines. Mm. Fault lines na pag gumala po yan, massive na earthquake ang posibleng mangyari. Mhm. Gaya na naranasan na natin noong 1990, gaya na nang naranasan recently ng Cebu. Ganun po kalakas yung mga earthquake. Mhm. And every now and then, nakakaramdam tayo ng paglindol. Yes. To summarize, ang iniisip nga nila is yung future generation. Yes. Kasi nga yung nuclear na yan, pagka nasalanta ng mga ganyang kalamidad, unlike doon sa mga na nandito na nagbibigay ng energy, masisira lang. Mhm. 'Di ba? Pwedeng i-repair, solar power, mga ganyan. Pag napiktuhan, di naman nakakapikto. Mhm. 'Yun ang ibig sabihin. At yung nuclear naman, pag yan ang napiktuhan, delikado. Yes. Yung radioactive na sasabog dyan, yun ang pwedeng makapikto sa madlang people. Yes. So yun ang ibig nila sabihin dyan. Kaso, kapaborito Joseph, sinusulong pa rin Di ba obsolete na yan? Marami ng bago ngayon Yes. na source of Energy. ano natin, And energy, the most kuryente. popular, most popular today, Oh. yung renewable energy, Yes. which is the solar system. na Solar energy. na hindi nakakapikto sa kalikasan. Ibig kong Yes. sabihin, pagka At hindi delikado sa buhay pagka ng tao. binagyo yan, o kaya gumiba yan, di-repair mo lang. Yes. O doon sa nuclear, pag bumigay, nagiba, tulad ng sa Japan na isinight dyan, di ba? Yes. Yung lalabas na waste dyan, Yes. na radioactive, na yun ang Radioactive. makakaapekto. Yes. At sa hindi lang yun kasi tao. kapaborito, RJ. Oo. We also have, dapat malaman natin, yan yung mga nuclear plants, nagpo-produce po yan ng tinatawag nilang nuclear waste. Yun. Saan po nila tinatapon yung nuclear waste na yan na Sa- delikado sa pa rin ano? sa tao? Sa dagat. Sa dagat. And Pero- there will come a time. Yes. Pero Pagka yan po according ay to nasira, the proponent naman, Mm. in fairness, meron na daw ginawang pag-aaral. Mhm. Na yan safe na ngayon. Mm. Pero sinong magkukonfirma yan? Ano ba, hintayin pa ba natin na may mangyari pa at mapatunayan na safe na nga? Delikado. Kasi mayroon ng mga nagdaan Oo. na mga experience This we about that nuclear. This we have to consider, kapaborito, Yes. RJ. Nuclear energy is still nuclear. Yun nga yung pangalan pa lang Oo. nakakatakot. Yung peligro na ibibigay nito sa buhay ng tao at sa environment natin, andyan pa rin yun, hindi pa rin maalis. Sinasabi nga ng simbahan, sinasabi rin ng mga bishops ng Japan, hanggang ngayon, wala pa namang solusyon na maganda na Yes, pinapakita o oo. sinasabi para makontrol o mawala yung hindi natin maramdaman yung epekto ng nuclear waste at saka nuclear radiation. Agaunta na tatang talaga. Pero alam mo, yung mga pabor dyan, pagka may mga ganyan ng argumento, alam mong sinasabi, wala namang kayong alam dyan kung paano yung nag-ooperate pero yung narinig ko sa'yo, na ibinase yung kanilang komento dun sa mga nangyari na. Yes. Oo, na yun ang ina-avoid nila na pwedeng mangyari din dito. So ito nasa taong bayan 'yan, 'di ba? Yung Yes. social acceptability. Oo. Kung itutuloy o hindi yung ganyang mga proyekto. Kaya pagka iisipin mo 'yan, pangalan pa lang, matatakot ka na. Nuclear Oo. 'di ba? The fact na pangalan niya is nuclear It's very, sa nuclear kasi, kapaborito o aryan, tagauntanta, balbalag so, amal na ba atomic bomb, di man na Japan yung pulagda.
ngalngalin na wash out so interon Japan. Agauntan, how much more nuclear power? Wash out nung paano sa buong Pilipinas na wash out sa kilabat Nako. yung nuclear tank. Yung Mass dapot siya destruction. tayo. Oh. Oo. Di ba? Ay, agi. So, ano yan? Siguro na parang nanaaninag na magtutuloy na yung proyekto. Kaya naglabas na ng ganyang komento ang mga arsobispo. Ano ha? Kasi matagal naman yung proseso before na makapagpatayo ka ng nuclear power plant. Now, Diba? there is a challenge, Kapabrito RJ. Kasi sabi nila, not in Pangasinan or not in the whole country Ay, ingon. di wag na. Aguntan. O, yung So, buhayin nyo na yung Sino bang Bataan- proponent kasi niyan? Bataan nuclear power plant, Oh. di ba? Yung pala, binabayaran pa rin yun. Oo, hanggang ngayon. Hanggang ngayon. Nako. Sino ba kasing proponent niyan? Sino nagsusulong niyan? Dito sa ating dito na lalawigan tayo ng sa, Pangasinan. Sa solar power. Ganun. Ako mas pabor ako doon. Solar Oo. power. In fact, kung mayroon po kayong malaam ya budget yo at ating tanagagig, wala larang kakabalag abong Kapabrito RJ. Na naglalagay na po ng solar panel sa jet atop da mismo. Mhm. Oh, actually, yung mga ganyan, nakaka-contribute pa sila sa mga kooperatiba. Akin, Mhm. ganito po yon. Pag sobra po yung power generation ng solar power po nila, binabato po nila yan sa mga kooperatiba, electric cooperatives. Mhm. In return, binabayaran po yan ng electric cooperatives doon sa mga nagko-contribute ng energy. So, anong tawag doon? Hindi nababawasan din yung bayad nila. Gauntan ka pa, Yes. Yung maintenance. Oh, Oo. ganun po yun. So, kung lahat ng bahay can afford now to have a solar panel sa kanilang atap, and I believe, Kapabrito Ako RJ, yung ilaw lang. there will come a time Mhm. na umura latan sa presyo tutan. Ha? Umura latan. Umura latan, amin lang kabungan, wala lay solar power to. Di mas bali-bali. Nakatipid ang kuryente. Di ba? Oh. Di na natin kailangan. Yes, ang Yung nuclear power. another source of energy. Di ba? Mm-mm. Pag-aralan natin kasi lalo na kayong mga taong bayan, di ba? Mm. Mayroon tayong boses. Pag nagsama-sama yan, ay mabiskag yan. Yes. Di ba? Oh. Ako actually sumusuporta dito sa kampanya ng ating simbahan, Kapabrito RJ, kasi simulat sa pool talagang ayaw ko na rin. Ayaw ko din talaga sa nuclear. Alam kong iniisip mo yung magiging apo ng iyong mga anak eh. Yes. Kasi kapag kabago yan, syempre, di ba? Ang nakakatakot, kahit bago, dun sa binasa mo, dahil sa nangyayari na mga hindi natin alam kung gaano kalakas yung darating na bagyo, hindi natin alam kung gaano kalakas yung darating na earthquake, na wag naman na sana. Yes. Yun ang nakakatakot doon. In response doon sa sinasabi nilang high-tech na rin. High-tech na. Na alam na nila kung paano Napag-aralan na. Yes. Who would ever know? Who would ever know, Kapabrito RJ? Sa Russia nga, high-tech na sila doon. Nung sumabog yung Chernobyl, ano nangyari? Maraming namatay, Gontan. Ay, may rap mic yan. May naringal mo alingwak manaya. Pasensya na. Alam Japan. mo yun, palagi kong naririnig Yes. yan. Pasensya na. Sa ibaga mo si Kara, palpalarang ka kasi. Di ba? Yes. Ganun yun. Japan, for example, high-tech na rin sila dyan. Pero nung... Wala na ba totally sa kanila? Wala na, no? Yan yung kinakampanya nila, Kapabrito. Japan, for example, nung nagkaroon ng yigyig ba yun, tapos nagkaroon ng tsunami, anong nangyari? Nasira yung kanilang nuclear power energy. Anong nangyari? Maraming naapektuhan, maraming mga nawalan ng buhay. So, example na yan. At hindi na Sinasabi nila ng atay ating simbahan. tinuloy. Ba't kaya nila ngayon? Di ba? So, pumili sila ng mas safe Yes. na source of energy. Yun. Ganun yun. Doon na lang tayo sa safe. Ang dami tayong Yung mga pagpipilian, renewable. di ba? Marami. Yung ito na ngayon, yung uso ngayon, yung solar power. Di ba? Ako nga nagtataka, bakit kayong isang taong yan, sinusulong niya yung nuclear? Hindi na lang siya mag-isip ng solar power o yung mga renewable energy as a substitute doon sa sinusulong niya nuclear. Bakit? Do you have interest dyan?
sa pagpapatayo ng nuclear? Tanong lang po yan. Likna ay bali, kapaborito Arjen. Kauntan. Magpapatuloy po tayo pagkaroon naman po ng mga paalalang ito. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic We Center. want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng
Balik po tayo sa Liknaay Balay. Kalop kantabay ni siyempre Sari Magtarioran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Kansay Magtarilingkor, Magtarion ka paborito, Joseph Kanilang Bacani. Hello, good morning kay Fernando Espinoza. Kay Sir Maxi Solis, kay Jerome. Sabi niya, shout out kay Father, Reverend Father Buk Oligani and Yoy. Father Jerry Indito. Good morning, Jerome. Yes. Kay Madam Emma Alipio, good morning. Siyempre sa mga single ladies ng Barangay Basing, si Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, Kagawad Esperanza at si Madam Ja, good morning. Magandang umaga po sa inyo. Sa lahat ng mga taga Barangay Basing, magandang umaga po sa inyo. We are back on air. Sa mga taga Barangay Kalit, Binmalay, Gaspar family. At dyan sa Barangay Papaguyan, kay Kapitan Will Soriano, na may magandang balita, kapaborito Joseph, dahil sa 2026 ay nag-budget na sila ng around 600,000 pesos para makabili sila ng isang bihikulo na gagamitin bilang ambulansya ng Barangay Papaguyan. Wow. Ganda yan at para matulungan naman yung kanyang mga kabarangay. Basta ayusin nyo lang lagi ha. Oo, sabi Kasi naman niya, marami na mga government vehicles na after a while, hindi tumatagal ng 5 years. yun, sabi naman niya na pag-usapan na magiging ano sila dun sa paggamit. Magiging stricto. Ibig sabihin, baka Maging isa maingat. lang yung driver, Dapat. ingatan dahil kung sino-sino, hindi basta sa makukuha. At kung talagang kailangan lang. At narito, pakinggan natin ang pakikipagpanayam natin kay Kapitan Wilfredo Will Soriano ng Barangay Papaguyan dyan sa Binmalay, Pangasinan. Kapitan, good morning. Kapitan Will. 2026. Pangkasusan ang budget ng barangay. Number 1 na may pangako ng barangay assembly so mamportis kami ambulance. Aman so number 1 niya kini project ni saya course quarter bracket 2026 pinaka-importante kin ambulance kan wala rin emergency at least makatulong aray konstruksyon ni So mga maliw kayo Luganan. sa nagtuloy January maliw kami na mga February ako Parang multi-purpose vehicle. Ya, usaran. Da barangay. Ang kapoy yan, bihikulo niyo ng Lapud Munisipyo, da sa barangay. Kanina yung na classmate. ang kapuni na may panahon ko ikin kagawa na so akatanggap kami kian Luganan ya internan board member Nicky Boy sa madaling salita ada interlubar si kami kaya na gyunano sa wala sa amin dati kini aga pangaranod yan barangay. Hindi na may awatan ni Kasiman, si kaming council. Kagawad ka that time. Kagawad. Kompleto kami. Wala ni repicture. Ya, baganan board member, may kibuya. Akangaran ng kinang kapitan. So, no kiyan i-transfer nila barangay. Then transfer. So, agyumat na pansasakit ay uluman natin na kapitan, malikilay. Andi lang. Akangaran na sikat. Turnover, kapag pinagawaan. Akangaran na sikat. Pero dyan dapat purchase yung luluganan, walang matiramay yan. For maintenance kanto, aramay panuntunan, yung gawin nyo, or reglamento. Manggawa kami yan, tumbukan niya kinasama patakaran reglamento no supaya panggamit manaluganan so si balak misama wala kami driver paano na si kasumong may luganan wala emergency wala man-ride tampol So aman aside sa amin internet ikiboy dati yung lang na so ay alamat so first ya na walay luganan niya
Usa rin yung barangay yo. Para ambulance. Maliban sa amin, nakaputis kami yun. Motor. Motor bale. Para sa may wage management bale. Okay. So, ang may sidecar, every 10 minutes. Motor. Karga niya senda. So diyan may garbage collection sa Di man lang masumpal. Oo, di mala. Congratulations sa barangay, barangay Papaguyan. Diyan sa Binmalay. na Binmalay. Speaking of Binmalay, marami daw nang hihinayang doon sa 1 million sana na tulong ng Makati City sa bayan ng Binmalay after the onslaught ng bagyong Owan. Kasi alam mo kapaborito RJ, ang Binmalay at saka ang Makati City kasi may sisterhood yan, agreement. At ang Makati City bilang mayaman na LGU, actually isa sa mga pinakamayaman na LGU po yan sa Pilipinas, meron po silang kakayahan na tumulong sa mga bayan-bayan na apektado ng mga kalamidad. And nitong nakaraan, nagbigay po ang Makati City ng 1 million pero bakit daw binalik? Sana malaking tulong na raw po yung 1 million pesos na yan sa mga nasalanta ng bagyo nung dumaan ang bagyong Owan. Alam naman natin, napiktado rin ang bayan ng Binmalay at may mga infrastructure pang nasira dyan. Yung Baywalk nga, may mga nasirang daan pa dyan kapaborito. So, nanghihinayang lang po sila. Tanong po nila, bakit po ibinalik? Ano pong dahilan? Ano pong dahilan? Bakit binalik po yung 1 milyon? Tulong po yun pagmamagandang loob ng isang LGU sa kapwa niya LGU para kahit papaano makatulong at maka-imuwas iretutuo at sa may epekto na bagyong Owan. Pero unfortunately, yun po yung nakalap nating balita. Bakit po binalik? Binalik daw? Oo, binalik Alamin sayang. natin, baka may dahilan. Kaya, ano kayang dahilan? Sana valid. valid. Sana Kaya very valid yung dahilan. Susubukan nating alamin kay Mayor Pete Mirera kung anong dahilan. So, ibinalik daw. Ano yan, 1 million? Tanungin ko nga kay Sir Jerry. Sir Jerry, good morning. Sir Jerry Domingo. Sabi niya, wow, good morning, gentlemen. It's good to hear you on air after a long vacation. Actually, nung off the air pa tayo, sabi niya, talagang di bumitaw. Oo, nangungumusta siya lagi. Kailan, bakit wala na kayo sa ere, kwanto? Ay, nasira po kasi ng bagyong Owan, kako rin. Don't worry, we'll be back, kako naman. And we're back. Si Madam Emma, pati sa may premyo ka, Madam Emma. Kay Madam Susan Chides, good morning. Facebook Live, nakamonitor pa rin. Sabi ni Sir Jerry, solar-powered lights are preferable. Sadly, Dagupan roads are darkened due to the lack of it, especially along the Tapuac and the Venecia roads akin kasi. Duga mo, doon na lang sa amin. Example ko na lang, kapaborito Mapalad kayo dyan, dami yung solar light. Barangay Basing. Ay agi malimliwawa. Ay may main road maliwliwawa ta wala re solar lights Hopefully barangay it will na yan last. Yes. Sulinak ne. Okay. Hopefully it will last a longer time. Kapaborito itong mga at doon din sa Barangay Dulag. Doon sa may tapat ng National School. Ay maliwliwawa mo. Actually ang gano ang mambilbilungot at dakal nira manjajaging di man manwo-walking. Tamaliwliwawa they feel safe. They feel safe. Kasi yung mga binabanggit mo, alam ko nasa interior di ba? Sana all. Sana all. Kaya nga sabi natin, gaya ng sinasabi ng mga church leaders mo natin, renewable energy. Make use of that. Singasatan, solar powered. Oo nga. Kasabi-labi, unswit sa tampol, malimliwawa ni, kapaborito RJ. Tanong, kinukulang ba tayo sa energy? Hindi naman. Sa totoo lang, hindi naman. Kung mahal ang singil, ay affordable naman.
Hindi naman gaanong malaki, hindi naman masakit sa Saka bulsa. pagka natapos yung mga solar power plant na tinatayo, di ba meron dyan sa Bugal yun? Oo. O di malaking ano na naman yan, katulungan nung nagpo-produce ng energy dyan sa Sual, di ba? Oo. Kaya nga sabi, challenge So, bakit natin. doon. kailangan pa? Iwan ko nga ba doon sa proponent, bakit gustong-gusto niya ng nuclear? Yung proponent nga tanongin nyo, bakit gustong-gusto niyo ng nuclear? Samantalang meron naman tayong mga renewable energy na it is safe for the humans, safe for humans, and safe for the environment. Agauntan ka pa rito, RJ. Oh. Ano pa bang hinahanap natin? Wala naman tayong energy shortage sa Pilipinas. Oh, meron ba tayo? Energy shortage? Saka matagal nang walang nuclear, kinaya natin. Yan. Power plant. Yun. Di ba? Simulat sa pool. Yes. Kahit na pinatayo yung Bataan Nuclear Power Plant na hindi naman Nag-operate. nag-operate. Hindi nag-operate yun. Ba't nagbabayad pa tayo? Mahabang explanation, ano ha? Oo. Wala na yung dapat mag-explain eh. Yeah, wala na. Nako. Iwan ko yung anak kung alam niya yung explain yan. Ay, sosilis. Ay, kaya yun yung mga kailangan talaga, mga proyektong ganyang pag-aralang mabuti. Buti na lang at may mga bumabalanse doon sa pwedeng pakinabang at pwedeng, di ba, disgrasya. Parang ganoon. Kasi isipin natin mga kapaborito, pagka tinayo po yung nuclear power plant, anong mangyayari? Uutang na naman tayo. Ang laki-laki na ng utang ng Pilipinas, for all we know. Trillions of pesos na po mga kapaborito, trillions of pesos na po yung ating utang sa ibang bansa. O ganyan na po karami yung utang natin. Alam mo, nakakatakot dyan. Ano kayo puputi ka da? Di ba? In simple, simple lang napakatalos. O, di ba pagka umutang ka, lakang pera, nagipit ka, meron kang iputika, collateral. Yes, collateral. Pagka hindi mo na dun, laanda. Yes. Ano kaya? Amanle alahas mo. No biglan mang kaukulan ka. Narimata. Ikarga mo iutang mo. Pawn shop. Pawn shop. No mo na dun narimata talaga, wadala. Ano kaya? Ay, sosilis. Di ba ganun yun? Kaya yun ang nakakatakot yan. Pero sabi naman nila, umuutang tayo, iniimbis natin daw. Sabi nung isang matinik na financial natin. Saan nating ini-invest? Yun. Sa Tupad? Hindi, sa Ghost Project. Ano ba yan? Ini-invest natin sa kanila. Diba? Yung mga involved. Ay, nako. Kaya nga sabi. Trillion na? Oo, trillion na. Ang utang natin. Yan ang sinasabi. Umakyat na po sa 17.56 trilyon pesos ang kabuong utang ng national government nitong Oktubre. Matapos madagdagan po yan ng 106.78 billion pesos dahil sa pangungutang at paghina ng piso kontra dolyar. Panlabas na utang. Ayon sa National Treasury, nananatiling 68.6% ng utang ay domestic debt, habang bahagyang tumaas din ang external debt sa 5.52 trillion pesos. Ang isipin nyo dyan, yung interest. Paano natin mababayaran yung kapital? Simple lang. Umutang ka, wala kang kinikita, sige nga. Di lumulubo yung Sabi nga ng utang mo. Sabi nga ng isang kasama ko sa simbahan, Kapaborito RJ, kasi empleyado siya, nagbebenta sila ng kumpanya na nagbebenta ng mga dental equipment. Alam mo, sabi niya, yearly, napupunta sila ng Singapore for their year-end report. Yearly yan. Pero this year, canceled lahat ng trip nila sa Singapore. Why? Akin bakit? Mahina ang sales. At usually, yung sinasabi ngayon ng mga dental clinics, hindi muna kami u-order. Why? Kasi siguro kukunti rin yung mga pasyente na nila. Yun ang epekto. Yun ang epekto niyan. Plus, ito pang nangyayaring flood control fiasco. Kapaborito RJ. Malaking ngayon, epekto pa rin nito. Malinaw. Although sinasabi nila na may ilang araw ang hihintayin, may makukulong lang na mga senador, former senador.
napakalaking epekto nito sa ekonomiya natin, kapaborito RJ. Parang kahit na ikulong mong mga yan, di ba? Yung katotohanan man na nangyari, di ba? Na hindi mo na control, di ba? Yun Hindi ang mo problema napigilan, parang ganun. Yes. Dapat sana from the very beginning na control na. You being the leader, you being at the helm. Kapaborito RJ Quandalante, nasa yung kapangyarihan, what happened? Bakit naganap ang lahat ng bagay na yan na hindi dapat naganap? Kung marunong lang yung sinasabi nila nanunungkulan, kapaborito RJ. Sabi nga nitong isang kwan na naman, legal maxim, kapaborito RJ. El que es causa de la causa es causa del mal causado. Puro kaw naman yung sinasabi mo. Hindi. Ulitin mo nga. Yun ang narinig ko eh. Ito yung legal maxim. El que es causa de la causa es causa del mal Puro kaw causado. Kaw. Ang ibig sabihin nito, ipatalos tayo in English, say kwanto, the person who is the cause of the cause is the cause of the evil cause. Yun pala yung kaw. Yan, Cause. Causa is cause. So the person who is the cause of the cause is the cause of the evil cause. Wala ko mo niya, ganapi cause. Yeah. Para mas malinawan pa rin po tayo, a person who initiates, instigates, or sets in motion a chain of events that leads to a wrongful outcome can be held responsible for the final harm even if they did not directly commit the ultimate wrongful act. Yun ang ibig sabihin Hindi man nun. so total. Siyempre, sing aliling to may diyan mga kansyon, walay konduktor. Yung taga-singila, may taga-sinyas. Yes. Aliway. Singa si Sir Jerry. Aliway sinyas mo, sintonado. Of course. Nagkamambabansag, sutuno. Ganun yun. Ito nga lang, yung order ng Supreme Court na ibalik yung 60 billion pesos sa PhilHealth funds. Binalik na, may order na. Anong gagawin dyan Di happy yung mga miyembro ang ng gapo, kasi PhilHealth. babagadat, i-course through that 2026 General Appropriations Act. Akinita, quartile membrutan. Ang daming nagre-reklamo na pag na-hospital, kunti lang yung binabawas. Kaya sabi ng iba daw, imbis man pula kay, may tipon mo la. Sa ugali ti Pilipino, may mantipon, tanang gastos mo. Yes. Pag kuikwinten mo daw yung impulag mo, tapos yung nakaukulan mo, kunti lang yung nababawas at nagiging benepisyo, billion yung pinag-uusapan. Yes. Ano kaya kung may rebate bang tawag doon? Sa lahat ng miyembro? Kumusta na kaya yung Maharlika funds? Ang punot dulo niyan kasi Maharlika funds. Maharlika. Kumusta na kaya yun? Bumalik ulit sa PhilHealth. Sana yung Maharlika funds. Kaya natulog na yun. Yes. Dami Di ba sinasabi, yung mga excess fund pupunta sa Maharlika fund. Para saan? Who's having fun today? Basic needs ng mga Pilipino. Kailangan nako. Sino ang having fun today? With that amount, pwede ka nang malibre sa ospital. Malaki na yun. Kaya nga sabi ni Cardinal Pablo David, sabi niya, kasi yun ang order na ninakawan na nga ang bayan. Bayan pa rin ang magbabayad. Thank you for ordering the return of these funds, but no thanks if the plan is to return these funds by charging them again to the 2026 national budget. Malaki na naman yung Baka walang diversion, baka i-divert na naman yan. Di ba? I-realign, ganun. Kaya nga sabi we have so many funds. So we will realign that. Nakakalungkot lang kasi parang pupunta lang sa bulsa. Ang nakakalungkot lang, only a few of privileged people nagkakaroon ng fund. Pero the entire population have no fund. Contribution ng ng tao Di ba pagka tayo automatic na may bawas every 15 days. Yes. Para sa PhilHealth, para sa SSS, ano pa ba yan? Kung sa gobyerno naman, GSIS. Ang daming mga bawas-bawas. Pero pagka gusto mo nang kunin yung pera mo, contribution mo, yung benefits, ala na. Kaya nga sabi ni ate mo, Ate Aime, sabi niya, ate ko ba talaga yun? Ate natin. Ate natin. Ate natin. Sige. Siyempre,
she cares for us. Oh, so ate natin. Kaya ate natin. So ate, anong sabi? Sabi niya, nagsasaya ang mga adik, nagdidiwang ang mga kriminal, busog na busog ang mga buhaya, mga kurap lang ang maligaya, ninakaw nila ang Pasko. Nako. Ang sabi naman ng ating Vice President, ito pakinggan natin kung ano ang sabi ng ating Vice President kasi para sa kanya, malungkot ang ating Pasko. Nako. Bakit kaya ito ang kanyang binitawang salita? Lungkot ang Pasko natin dahil hindi natin gusto ang mga nangyayari sa ating bansa, lalong-lalo na yung mga eskandalo sa korupsyon at yung pag-aabuso sa posisyon at mga opisina ng gobyerno. Pero kailangan natin maging matatag. As Filipinos, we are known to be resilient. Kaya kailangan natin itawid itong Pasko na ito na merong pag-asa sa ating mga puso. At syempre, ipagdasal natin yon na mas maganda ang ating taong 2026 sa kung ano man yung dinaanan natin ngayong 2025. Yun. Yun na lang ang konsuelo natin. Pagtibayan natin ang ating kalooban at magdasal na lang. Sana makalagpas tayo sa ganitong sitwasyon, kapaborito RJ. Hanggang kailan kaya? Naku. Palaging bitin eh. Meron nang mahuhuli. Huhulihin na hanggang kailan. Pero pag hinuli, hindi nangangahulugan na tapos na ang laban. May investigasyon pa eh. Pero baka sa mga susunod na araw, meron nang ipapalabas daw na warrant of arrest. Kay sino yun? Yung sikat na kontraktor? Pero alam mo, Oh. sa case sa tatalaran ng Nazare totoo. Ramay issue yan. anda nasa may warrant of arrest. Not even Saldico. Not even yung Sanasawa. Yes, not even the Sanasawa na bumili ng mamahaling sasakyan dahil lang sa payong. Nako. Ay, sinusubos na Meron yun, silang iisang tao na gusto nilang malaman ang katotohanan. Kung ito ay makakasuhan. You can to may kumpare kay manginginom. May masasakripisyo. Meron ba? Sige. Abangan natin. Ay, kay Sir Alfie. Basta sana, kung sino yung nagkasalanan, sila yung managot. Kay Sir Alfie Yun Di lang. Guzman, good morning ha. Pero ang kapuli malami oras sa atin tanagagik. Ang ganda na buwas na limited sa kinin edition na Sailik na ay balay. Akalo pa kanta may lalangula sa rin magteriyoran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service, always. Tansay magterilingkor, magteriyon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at technical side, Engineer Nixon Dakal. Sige po mga kapaborito, bukas ito lamang sa number 1 pop news Siki Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Nanglan Rumanlignaan na balay. Yain balita. Tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez. San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Parad aliguas tan